Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang mga unang balita sa araw na ito. Radyo Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang nagana at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito. At ngayon, narito na ang inyong tagapagbalita, Amor Ligaspi Diga. Good morning! Maraming salamat and magandang morning po sa inyong lahat mga kapaborito. Maabig kapusan at si kayo namin, agunatan na Miyerkules, April 2, 2025. Welcome po muli sa Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ulo po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, incumbent barangay captain pinagbabaril. Dalawang wanted person sa Dagupan City arestado. At sa ating balitang pambansa, dating Senator President Manny Villar nanguna sa 15 Pinoy sa Forbes Billionaires List. Radyo Pangasinan Balita. Samantala mga sundalo pinaghahanda sa pag-rescue ng mga OFW sa Taiwan. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang pandaigdig, Russia patuloy na kumukuha ng maraming sundalo. Radyo Pangasinan Balita. At Gaza, hindi sapat umano ang pagkain doon na ayon sa United Nations. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang sports, dahilan sa nangyaring rambolan, ilang basketball player sinuspindi. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang entertainment, mga bibida sa pelikulang The Beatles ipinakilala na. Radyo Pangasinan Balita. Bago po sa detalye ng ating mga balita, ating munang alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Miyerkules sa pamamagitan po ni Pag-asa Dagupan City Head Officer Jose Estrada. Sir, good morning! Yes, ma'am, maulang umaga sa araw na to. Update po tayo sa ating araw-araw na unang panahon natin dito sa Pangasinan. So, bago lahat, unahin muna natin lahat ng mga weather event na nakaka-apekto dito sa buong Pilipinas. So, unahin natin muna ang IPCC. Ito po ay nandito sa may area ng Mindanao at sa Visayan. Samantala po, ang ibang karatig probinsya ay nakakaranas din ng tinatawag natin na easterly wind flow. At sa ngayon po, sa atin naman, sa Northern Luzon,
ito po ay yung isang weather system natin na northeasterly wind flow. Kaya po nagkaroon tayo ng malawakang pagulan dito sa may area ng Pangasinan. So, samantala po, ang temperatura natin po ngayon ay naglalaro po ito sa 24 to 32 degrees Celsius centigrade. At ito ay sumikat kanina na haring araw ng ganap na alas 5:53 at saan naman natin ito lulubog na ganap ng alas 6:11 ng hapon. Samantala po, ang forecast ng heat index natin po ngayon dahil sa umulan, ay saan natin yung 43 sa araw na to at sa susunod na araw is 44 degrees Celsius centigrade. Samantala, ang baybayin dagat naman natin ay katamtaman ng pag-alon at banayad. Ibig sabihin na malaya po ang ating mga kaibigang fisherman na makapag-layag sa karagatan po natin ng Pangasinan. At mula sa Pag-asa Dagupan, magandang umaga po. Maraming salamat po, Sir Jose Estrada ng Pag-asa Dagupan City. Radyo Pangasinan Balita. 11 minuto makalipas po ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye po ng ating mga balitang lokal. Patay ang isang incumbent barangay captain matapos na pagbabarili ng di nakikilalang suspect sa bayan ng Santa Maria, Pangasinan. Ayon sa pulisya, ang biktima ay kinilalang si Rolando Albino, 60 anyos, residente ng barangay Paitan ng nabanggit na bayan. Naganap ang insidente alas 8:30 ng umaga kahapon, Abril 1, sa may bypass road ng barangay Paitan, kung saan ang biktima ay nagmamaneho ng tricycle barangay patrol nang tambangan ito ng suspect at kinuha ang atensyon ng biktima para tumigil at pagkatapos ay pinaputokan na ito ng baril ng suspect. Ang biktima ay nagtamo ng multiple gunshot wounds sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. Nadala pa ito sa pagamutan, subalit idineklarang dead on arrival. Ang suspect ay nakasuot ng black jacket, black helmet at pants, nakaputing sapatos at nakasakay sa isang motorsiklo. Na-recover sa crime scene ang 6 na fired cartridges mula sa caliber 45. Sa ngayon ay nagpapatuloy ang malalimang investigasyon ng otoridad sa pangyayari para sa ikadarakit ng mga salarin at mabatid ang motibo ng krimen. Radyo Pangasinan Balita. Sa karagdagan pa po ng ating mga balitang lokal, ating tanggapin naman ang pag-uulat ni Kapaborito Ding Aquino. Yes, Kuya Ding, good morning. Yes, good morning. Nabigay ang lokal na pamahalaan ng Santa Barbara noong Lunes ng mga farm machineries and equipment na pinunduhan ng munisipyo. Ang naturang aktibidad ay pinangunahan ni Mayor Carlito Saplan at ng Municipal Agriculture Office. Kinabibilangan ng 2 unit ng 4-wheel tractor with rotavator ang ibigay sa New Hope Agrarian Reform Beneficiaries and Farmers Association Incorporated at isang unit ng trailing harrow para sa Ligwas Banawang Farmers Association. Inaasahang malaking tulong ito sa mga beneficiaries upang tumaas ang kanilang agricultural productivity at mayangat ang antas ng pamumuhay ng kanilang pamilya. Nagkaroon din ng signing ng Memorandum of Agreement o MOA sa pagitan ng munisipyo at ng mga beneficiaries at ibigay ang deed of donation sa mga beneficiaries para sa documentation at safekeeping ng mga naturang kagamitan sa pagsasaka. Ako po, si Ding Aquino, nag-uulat para sa Radyo Pangasinan, DWJ 88.1 FM, Paborito. Maraming salamat, Kapaborito Ding Aquino. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang lokal, sa bisa ng warrant of arrest na inisyo ng korte, 2 wanted persons sa Dagupan City ang naarasa ng otoridad. Sa inilabas na press release ng Dagupan City PNP na pinamumunuan ni Police Lieutenant Colonel Brandon Palisok, nadakip ang 2 wanted person na nasa legal na edad na may kasong paglabag sa Section 10A ng Republic Act 7610, Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act. Samantala, isa pang wanted person na nasa legal din na edad na may kasong theft ang naaresto. Ito ay may inirekomendang 6,000 pesos na bail bond para sa pansamantalang kalayaan. Ang mga naarestong suspect ay nasa kustudiya ng Dagupan City Police para sa kaukulang documentation at proper disposition. 15 minuto makalipas po ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pambansa.
Nanguna si dating Senator Manny Villar sa 15 Pinoy na kasama sa lista ng Forbes Billionaires 2025 list. Base sa Forbes, nitong Abril 1, 2025 ay lumago ng $17.2 billion ang yaman ng dating senador. Sa nakalista noong 2024 ay mayroon lamang ito ng $10.9 billion. Itinuturing ngayon na ang 65 anyos na si Villar bilang pinakamayamang tao sa Pilipinas, habang nasa pang-117 siya sa pinakamayaman sa buong mundo. Sinundan siya ni Enrique Razon Jr., ang may-ari ng International Container Terminal Services, na mayroong yaman na $10.9 billion net worth at nasa pang 227 sa lista ng pinakamayamang tao sa buong mundo. Habang nasa pangatlong listahan si Ramon ang chairman ng San Miguel Corporation na mayroong yaman na $3.7 billion net worth at nasa pang 979 na pwesto na pinakamayamang tao sa buong mundo. Pang-apat na pwesto naman na ang 90 anyos na si Lucio Tan, ang chairman ng LT Group na may net worth na aabot sa $3 billion. Magkakasunod naman sa listahan ang magkapatid na sina Henry C. Jr. na mayroong yaman na $2.3 billion, Hans C. na mayroong yaman na $2.2 billion, Herbert C. na mayroong yaman na $2.1 billion, Harley C. na mayroong yaman na $1.9 billion, Teresita C. Coson na mayroong yaman na $1.9 billion, at Elizabeth C. na mayroong tinatayang yaman na $1.7 billion. Noong 2024, nanguna ang magkakapatid na sa listahan ng Forbes na pinagsamang yaman nila na $13 billion, habang pangalawa si Razon at pumatlo naman si Villar. Nanguna naman si Elon Musk sa pinakamayamang tao sa buong mundo na merong $342 billion na yaman. Na sumunod naman sa kanya si Mark Zuckerberg ng Meta na merong yaman na aabot sa $216 billion, habang pumangatlo si Jeff Bezos ng Amazon na merong yaman na aabot sa $215 billion. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, naglabas ang Chinese Embassy sa Pilipinas ng travel advisory sa kanilang mga mamamayan. Nakasaad sa nasabing advisory ang pagkakaroon umano ng unstable public security ng bansa dahil sa mga Chinese at kanilang negosyo ay palagian iniimbestigahan at hinaharas ng mga otoridad umano ng Pilipinas. Dahil dito ay tumaas ang panganib sa seguridad ng mga Chinese nationals. Pinahiyuan din nila ang mga Chinese citizens na nasa Pilipinas at maging ang nagbabalak o kay magbabalak na magtungo sa bansa na palakasin ang pag-iingat at kahandaan. Pinaiiwas din nila ito sa pagtungo sa mga hindi mahalagang kasiyahan. Kasama rin na pinaalalahanan nila mga Chinese nationals na umiwas sa mga matataong lugar at mga political gathering kung saan marapat na laging sumunod ang ito sa batas na ipinatutupad. Pinag-iingat din nila ang mga Chinese tourists na dapat ay magsagawa muna ng risk assessment ang desisyon na bumisita dito sa Pilipinas. Magugunitang noong nakarang Enero ay ilang mga Chinese nationals ang inaresto dahil sa aligasyon ng pang-iispiya sa Palawan at sa Metro Manila. Bukod pa sa pagkakaroon ng hidwang Pilipinas at China sa pinag-aagawang West Philippine Sea. Radyo Pangasinan Balita. Pinaghahanda naman ni Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Brawner Jr. ang kanyang mga sundalo na maghanda. Ito ay sakaling magkaroon ng pag-atake sa Taiwan matapos na maglunsad ang China ng military exercise sa paligid ng Taipei. Sa kanyang talumpati sa anibersaryo ng Northern Luzon Command o kay NOLCOM na inaasahan ng pag-rescue ng nasa 250,000 mga overseas Filipino workers sa Taiwan. Pangungunahan ng NOLCOM ang nasabing operasyon sa pagligtas sa mga OFW. Una nang kinumpirma ng China na naglunsad na sila ng Army, Navy, Air at Rocket Forces at ito ay pinalibutan sa Taiwan kung saan nagsasanay sila para harangan
ng self-ruled na isla. Inianda na rin ng Taiwan ang kanilang military assets at binabantayan ang military exercise ng China. Radyo Pangasinan Balita. Binawi naman ng Philippine Air Force ang kanilang ipinataw na grounding. Okay, pagbabawal na paggamit sa 11 na mga natitirang FA-50 fighter jets. Kasunod ito sa pagbagsa ng FA-50 fighter na ikinasawi ng 2 piloto sa probinsya ng Bukidnon. Ayon kay Colonel Maria Consuelo Castillo, ang tagapagsalita ng PAF, na mula pa noong March 25 ay naging full operational status ang kanilang FA-50. Magugunitang noong March ay nagpasya ang PAF na patawan na wag munang gamitin ang natitirang 11 11 FA-50 dahil sa pagpapatuloy o kaya nagpapatuloy na investigasyon ng pagkasawi ng 2 piloto na sina Major Jude Salangoy at First Lieutenant April Jan Dadulia na bumagsak sa Mount Kalatungan sa Bukidnon. Radyo Pangasinan Balita. Kumpiyansa naman si Attorney Nicolas Kaufman, ang paunang abogado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, na may malakas na argumento anya upang itigil ang kaso laban kay Duterte sa International Criminal Court o kay ICC bago pa man ito dumaan sa paglilitis. Binigyan din ni Kaufman na hindi saklaw ng jurisdiksyon ng ICC ang kaso dahil sa pag-alis ng Pilipinas sa International Court bago pa man in-authorize ang investigasyon laban sa dating Pangulo. Dagdag pa ni Kaufman na ang pag-withdraw ng Pilipinas mula sa ICC ay naging epektibo bago pa man magsimula ang kanilang investigasyon. Umaasa din ito magtatagumpay ang kanilang depensa kung matanggap ng korte ang kanilang argumento na magbubukas naman sa posibilidad na hindi matuloy ang confirmation of charges hearing na nakatakda sa September 23, 2025. Radyo Pangasinan Balita. 22 minuto makalipas po ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pandaigdig. Sinimulan na ng Russia ang pagkuha ng pinakamalaking bilang na masundalo ngayong taon. Sinabi ni Russian President Vladimir Putin na mayroong 160,000 na kalalakihang edad 18 to 30 years old ang kanilang na-recruit. Ang nasabing bilang ay siyang pinakamalaki mula pa noong 2011. Una nang sinabi ni Putin na palalaki nila ang bilang na masundalo na mula aktibong 1.5 million ay magiging 2.39 million na ito ngayong taon. Nilinaw naman ni Vice Admiral Vladimir Chimyansky na ang mga bagong recruit na masundalo ay hindi nila isasabak sa paglaban kontra Ukraine. Samantala, kinontra ng United Nations ang pahayag ng Israel na mayroon pang sapat na pagkain sa Gaza Strip. Sinabi ni UN spokesperson Stephanie Dujarric na hindi alam ang sinasabi ng Israel dahil mabilis na nauubos ang humanitarian supplies para sa Gaza. Itinanggi rin nila na hawak umano ng mga Hamas ang humanitarian aid ng UN na naipasok sa Gaza mula nang ipatupad ang 6 na linggong ceasefire. Magugunit ang una nang nanawagan ng UN na dapat ay magkaroon ng pangmatagalang ceasefire para mabigyan ng tulong ang mga apektadong residente ng Gaza. Una rito ay patuloy ang ginagawang airstrike ng Israel hanggat hindi tuluyang mapalaya ng mga Hamas ang kanilang mga bihag. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang pandaigdig, dinala sa pagamutan ang hindi bababa sa 50 katao matapos ang pagsabog ng gas pipeline sa Malaysia. Ang nasabing pagsabog mula sa kumpanyang Petronas ay nagdulot ng pagkalat ng mga debris na tumama ang iba sa mga bintana ng mga kabahayan sa bayan ng Pochong. Aabot sa 305 na katao ang naapektuhang kabilang ang pagkakasira ng nasa 190 na mga kabahayan. Walang anumang naiulat na nasawi habang nakalabas na sa pagamutan ang mga sugatang biktima. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa detalye naman po ng ating balitang sports,
Pinatawan ng NBA ng kaparusahan ang ilang mga manlalaro matapos ang naganap na rambolan sa pagitan ng Pistons at Timberwolves nitong araw ng Lunes. Ayon kay NBA Executive Vice President at Head of Basketball Operations Joe Dumars, nakabilang na pinatawan ng 2 larong suspensyon si Isaiah Stewart ng Pistons. Si Stewart kasi umano ang siyang nagudyok para magkaroon ng kaguluhan sa basketball court. Habang isang larong suspensyon ang ipinataw naman kina Ron Holland at Marcus Sasser ng Pistons, ganun din kay Naz Reid at Dante DiVincenzo ng Minnesota. Nagsimula ang insidente ng komprontahin ni Reid si Holland dahil sa defensive foul na hanggang tumulong na ang ibang mga manlalaro. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, nakapag-uwi na naman ang Pinoy Olympia na si Ernest John E.J. Obiena ng gold medal sa katatapos na Taiwan Pole Vault Championships 2025. Isinagawa ito sa Samay Sun Moon Lake, Nantou, Taipei, kung saan nilahukan ng mga kinatuwa ng iba't ibang bansa. Ang tagumpay ni Obiena ay nasungkit kahit makapal ang fog sa lugar na halos mag-zero visibility. Nabatid na nalampasan ni EJ ang kanyang target sa men's 5.50 meters. Kasama ni EJ sa torneo ang ilang Pinoy vaulters tulad ni na Hackett de los Santos na nagawang maklear ang 5.15 meters. Sa kasalukuyan, si EJ ang may hawak ng world's number 4 rank. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa ating balitang entertainment, inilabas na ng producer ng bagong The Beatles movie na bibida sa nasabing pelikula. Kasama sa line-up si Paul Mescal, nagaganap bilang si Paul McCartney, habang si Barry Cogan naman ay gaganap bilang si Ringo Starr. Gaganap naman bilang si John Lennon, si Harris Dickinson, habang si Joseph Quinn ay gagampanan ang papel ni George Harrison. Ang nasabing pelikula ay gawa ng award-winning director na si Sam Mendes. Ang nasabing pelikula ay nakatakdang ipalabas sa April 2028. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, nagpasya ang veteranang singer na si Johnny Mathis na magpahinga na sa pagkanta at pagtugtog sa mga concert. Ayon sa kampo ng 89 anyos na singer na kaya ito magre-retiro na sa pagsasagawa ng mga show at concerts dahil sa edad na rin at problema sa memorya. Pinasalamatan ng grupo ang mga fans nito sa mahigit na 7 dekada niyang pagtatanghal. Mula pa noong 1956 ay tuloy-tuloy ang ginawa nitong pag-tour. Nakakuha na rin ito ng ilang Grammy nominations at Lifetime Achievement Award mula sa Music Academy. Radyo Pangasinan Balita. Sumain niyo ang mga balita dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. Mga balita sa ating bansa, pandaigdig, sports at entertainment. Sa ngalan po ng ating mga nakasamang si Kapaborito Ding Aquino at sa ating technical side si Engineer Dennis Palaganas at Engineer Richard Olanday. Ako po si Amor Ligas Vidiga. Maraming salamat and magandang morning! Sikaratan sa Saray Manunaan na Balita.